Good morning, dito tayo sa Matog, Siteng. Alas 3:20. Patok na talaga ang hiker ngayon. Gusto nga, patok na ang hiker. Ang dami ng hiker. Puro hiker ako sa mga bus ito. Patok na ang hiker. Alas puro hiker na mga ano dyan, Sila tayo, hiker din yan, Hiker din yan, matik ko. Matik hiker. Nagbigayan pa ng ticket. Patok na lang hiker, Siteng. Dami na, halos puro hiker ang nabas ito. Kasi ito, ano, ito, Dasil. Din daw. Dala nga rin Parinelo. Ikaw yata yung nasabay ko gabi. Oo, yung partner mo. Ayan, kumpare ko si Parinelo. Si Superstar, Siteng. Kapag talita na sa pair ng Matnog. Ilayas mga loading ng barko kaya baka makasakay tayo dyan. Ilang pink ang nakasakay dyan? Parang may una na isa ho. Dulo. Dalawa yata yan yan. Ayan na nga sila turbanada. Pumisit, iwan. Hindi na makasabay dyan. Sila lang. Pumisit oh. Last na pasok ng Silverstar si Parinail ang driver dyan. Si Elmore Nail, taga Pambuhan, Camarines Norte, Bicol. Kumpare ko, ninaanak ko sa binyag yung anak niyan. Yan ang ninong na walang bigay-bigay kahit piso.
Tayo na iwan ito, Pusling. Iwan tayo Pusit, iwan. Tayo natin isang barko. Time na tayo maginakay para makapahinga at saka ano, tipid sa kurdo. Patay na. Pahinga mo na maginang. At kurdo, siling, pahinga mo na kurdo. Alas 5 na. Ano na ngayon, June 14, alas 5 ng umaga. Uy, nakalak. Ilak pala.